That was in 2013 where we first heard this big news through CNN and other international television about the Typhoon Haiyan, also known as Super Typhoon Yolanda in the Philippines. They don't fly planes into these storms out here. They're thinking about 190 miles per hour right now, and it'll still be 150 when it moves south of Manila. Now, that's the good news. The forecast is south of Manila by 150 miles. There still will be damage in Manila. Yes, south of Manila. That is in Tacloban and Leyte. The biggest storm, even this is smaller than the one that's going to hit tomorrow, killed 1,900 people in 2012. And it hasn't been a good year for the Ito yung balita na nagpaantig sa aking puso. Ang inisip ko, paano na yung mga kababayan natin? Yung mga kababayan natin dyan sa Tacloban, sa Leyte. Ano kaya ang magagawa? Talagang inisip ko kung paano ako makakatulong sa ating mga kababayan. Kaya, inumpisahan ko yung pag-raise ng funds. Nagpalimos ako sa mga train stations. Makikita niyo dito sa mga pictures na kasakita ko. A white haze of screaming noise. So dito sa mga pictures na ito, makikita nyo na nakatayo ako sa mga train stations dito sa Japan upang humingi ng tulong para sa mga biktima ng Typhoon Yolanda noong 2013. Hindi inaalintana yung lamig ng snow dahil winter po ang nangyari yung typhoon na yun sa Pilipinas. Winter po dito sa Japan. Kaya sa sobrang lamig ng panahon, nakakasakit ako. Pero hindi pa rin ako huminto. Tumayo ng halos 10 oras kada araw para lang maka-raise ng funds, para makabili ng bigas, mga damit, mga toiletries, mga pagkain, at iba't iba pang mga kailangan para sa mga biktima ng Typhoon Yolanda sa panahon na yun, noong 2013. Kaya nagpapasalamat ako sa mga volunteers ko noong 2013 na tumulong sa pag-empake ng mga toiletries, mga pagkain, mga damit, at iba pang mga gamit na naipadala natin doon sa Tacloban, na ako mismo ang umuwi para maipabahagi sa mga tao doon sa Typhoon Yolanda sa Tacloban at Leyte. Maraming salamat sa mga nagpadala ng mga donations, ng mga damit, iba't iba pang mga kagamitan para sa mga biktima ng Typhoon Yolanda. Ito naman sa aking apartment at ito naman sa Ebina train station. Nakasama ko ang staff ng City Hall na humingi ng tulong sa mga dumadaan ng mga Japanese. Ito naman ang mga volunteers ng ibang bansa na lumapit sa akin habang ako'y nakatayo sa train station. Hindi alintana ang lamig ng panahon para sa bayan, para sa mga biktima ng Typhoon Yolanda. Ito naman ang pangalawang linggo ko sa pagtayo at ito ang ilan sa mga pera na nakolekta sa pagtayo sa train station at nakabili ng mga iba't ibang pangangailangan ng ating mga kababayan. Ito naman sa isa sa mga eskwelahan dito saan ako nagtuturo na tumutulong din sa aking advokasya sa paglikom ng mga kagamitan para sa paaralan, mga damit, at iba pa. Ito naman ang mga notebooks na galing sa mga teachers. Ito naman ang aking mga estudyante dito sa Japan na tumutulong sa paglikom ng mga school supplies na aking dinala mismo sa aking outreach mission noong 2013 sa Leyte at saka sa Tacloban. Maraming salamat sa aking coordinator, si Captain Ian Marasigan. Ito naman, dala-dala ko ang isang malaking box puno ng mga damit
galing sa mga donors dito sa Japan. Dito makikita nyo ang ilang boxes ng mga noodles na binili ko sa Cebu at 50 sacks of rice na tig 50 kilos na binili din sa Cebu City at doon pinaimpake. Ito naman ang mga miyembro ng military na tumutulong sa akin sa pagdala ng mga bagahe, ang mga outreach goods. Ito ay hinintay ko ang driver ng truck na ipapadala ang mga na-empaking mga outreach goods totaling 100 sacks para isakay sa barko papunta sa Leyte at Tacloban. Ito naman ang mga karga na mga damit galing sa Japan na dumaksa na doon sa Tacloban, sa Pantalan. At ito ay alas 4 ng umaga habang ako'y naghihintay sa mga military na pick upin ako at i-escort ako papunta sa Tacloban. Sa panahon kasi noon, mahirap pumunta doon mag-isa dahil delikado. Maraming gutom, maraming galit sa gobyerno dahil sa kulang sa tulong, kaya kailangan may escort. Ito namang mga miyembro ng military na tumutulong sa akin sa pag-empake sa pamumuno ni Captain Ian Marasigan. Ito naman ang pag-empake ng mga damit at ito naman ang pagbibigay o pag-distribute ng mga outreach goods sa mga naging biktima ng Typhoon Yolanda. Dito binibigay ko ang aking mensahe sa kanila, binibigay ng inspirasyon na at the end of every storm, there's always a rainbow. Ikinwento ko sa kanila ang aking buhay, kung gaano kahirap ang aking buhay noon, ako'y bata pa, na naging inspirasyon sa kanila at iparamdam sa kanila na mas maswerte pa sila dahil mayroong taong na tumutulong sa kanila ngayon na mas mahirap pa sa kanila ang dinaanan. Ito ay ilan lamang sa mga naging biktima ng Typhoon Yolanda na aking naitulungan sa pamamagitan ng mga donations na aking nalikom. There were more than 10,000 people na natulungan natin noong 2013. Sa mga susunod kong videos, may pakita ko sa inyo ang aking mga donations na eskwelahan, mga school facilities, at iba't iba pang outreach missions sa loob ng 11 taon. Sana isubscribe nyo ang channel na ito para makita nyo ang aking mga nagawang outreach missions sa pagtulong sa ating bayan kahit ako'y nandito sa Japan.